Okay. Tayo mo, 2-seater. 2-seater muna. Okay? Okay. Okay. Pakikuha mo na kayo dalawang buwan. Kumuha mo na kayo buwan natin. Dito sila makagawa natin yung buwan. Yan. Ito. Puan mo, boss. Puan mo muna. Puan mo muna. Peter! Peter! Okay. So, gagawin natin siyang 2-seater din. Pwede rin itong pwede rin yung 3-seater, pwede rin Family size. pwede rin pang dalawa lang, pwede pang tatluan. So, ito pwede siyang bubuksan natin yung kabila. Yan. Yan. Kapag binuksan mo na siya, 6-seaters na siya, yung mesa na to. Yan. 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 Yun na po. Yan. Gawa po sa kahoy ng mga ganito po yung ginawa ko nakaraang video. Ginawa ko po yan. Yan. Nakikita nyo. Tapos siyempre, space saver kasi ito eh. Pag tapos ka nang kumain, tutupin na natin. Tutupin na natin yung vlog. Tingnan natin. Yan, hop. So, ano yun? Pwede rin palang ano yan, nasa gilid ng pader. Tingnan ito nakatalikod sa kalikod. Gagano mo siya. Dikit mo sa part. Nangyari yan yung mold mouth. Dikit mo doon. Yan. Napaka yan. Stable po yan. Yan. Tapos tupi na, tupi na.